Sarap guys. Guys, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap-sarap ng donut ng Marks and Spencer. You take a paper and start making me. Every step is major. Try to be focusing, and of course. Oui. So guys, may regalo. Mag-unbox tayo today. May regalo ang aking mga biyanan. Hindi ko lang alam kung ano yung laman nito. So, from south of France pa. Tingnan natin kung ano yung... Ça vient d'une brocante, hein, chérie. Okay. C'est So, tingnan natin juste what's inside. juste un petit cadeau. Hein. Oui, c'est en France. Sila. Ngayon lang. Ça, là. Ah! Mais non, tu tires après. Oh là. Dash! Oula! C'est quoi ça? Qu'est-ce que c'est? Du noir! Ah, c'est des amandes. Je sais pas. Isang box guys, kut-kutin. Ah, my favorite almond! Yay! Look! My favorite almond! Thank you so much, Mamo. And another. This inside. Yeah, this is wrong. Ah, ça va, ils sont beaux. Le beau citron vert de maman. Et ça, qu'est-ce que c'est? What is this? Hola! C'est pas que demandé ça? Non. Non, j'ai rien demandé, c'est maman qui a trouvé sur une brocante. Ah! This is I wanted to buy before in the beach. My bag. It's a promotion? Je sais pas ce que c'est. Mama, thank you so much! Bye guys! I have my bag. Yay, ang ganda! Yay! Oh no, it's not good like that for YouTube. C'est bon, chérie. Allez, je coupe. Thank you! Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, so, wala lang, mag-ano lang for today's videos. Ano lang tayo ng, mag-unbox tayo ng mango. Ayan. Diba? Ganyan. Kasi naka-front camera siya guys. So it's mango. So, mag-open tayo. Ano kayang meron dito? So, ayan. Binili ko siya sa Lagi Fonts guys kasi akala ko, ang laki kasi ng itinaba ko guys. So, I gained 5 kilos or 6 yata. At least bumaba na ngayon kahit konti. Kasi nung pandemic, nasa loob lang tayo ng bahay. Wala kaming ginawa kundi kumain,
Natulog. Ayun, kumain. Mag-YouTube, ayan. So, dahil sa kay YouTube, nakaupo tayo every morning, every whole day. Ayan, hindi ako nagtrabaho ng 1 year, guys. So, ang napala ko, tumaba ako ng tumaba dahil kain ako ng kain. So, mula nung nag-start akong nag-work ulit, medyo bumaba naman na konti. Medyo lumiit naman na konti yung pisngi. So, ngayon, bumili ako ng pantalon sa Mango. Akala ko dahil ganun ako ka sobrang taba, ang kinuha kong size ng pantalon, kasi skinny siya, guys. Normally, pag skinny yung pantalon na kukunin mo, kailangan medyo mag-adjust ka ng size. Pero, ang kinuha ko kasi skinny, so kumuha ko ng 42 ang size. Sa American size is 36. American size is 40. So, dito sa France, 40 din. So, kumuha ko ng 42, guys. Sobrang laki. So, hindi pala din ako ganun kataba, guys. Kasi akala ko, sobrang taba ko na. Kasi kaya kumuha ko ng 42 na size. Yung pala malaki. Yung laki-laki, guys. So, nag-adjust ako ng konti. Kumuha ko ng 40. Kasi skinny siya. Ang size ko kasi 38 dapat. So, tignan natin kung maganda ba siya. Okay. Meron ulit, guys. So, we don't need this anymore. Lagay lang natin dyan. Ayan, so, ayan guys, may sinasabi pa sila. Ang kaso, hindi nyo, may pa-thank you pa sila, guys. Meron pa silang pa-thank you. Nandito rin lahat ng mga, andito ang lahat ng mga resibo. So, sabi nila, thanks, we hope you enjoy your purchase as much as we enjoy creating this style for you. May sticker siya, guys. So, binigay sa akin, libre. Pen kung maganda siya. This is the color, guys. Maganda rin siya. Skinny kasi siya, guys. Kaya kailangan yung size mo, pag skinny ng pantalon na hindi dapat hindi dapat yung talagang total na size ng bewang mo kasi skinny siya. So, kailangan mag-adjust ka ng, kung halimbawa 38 ka, kunin mo 40. Kung 40 ka, kunin mo 42. Ganon. Okay, guys. So, kasya ba so? Kasya! Yay! Kasi yung isang nabili ko, kaya ako siya pinalit, guys. Kasi siya, ang laki. Malaki sa akin yung 42. So, okay na sa akin yung 40 kasi skinny siya. So, ako 38 ako. So, pag skinny ang pantalon, pag 38 ang size mo, 40 ang kunin mo. Ganon daw, sabi nila sa akin. So, ayan. Sabi nila, palitan namin per internet. So, ang ganda, guys. I'm happy. Napalitan ko na siya kasi kung hindi, masasayang din naman yung pera ko. Bibili ng iba. So, pantalon lang naman ang gusto ko na regalo ko ngayon for my birthday. Kasi, hindi na ako masyadong nagsha-shopping, guys. So, wala lang. Parang hindi na ako nahilig mag-shopping. Hindi katulad noon na Nung single ako, shopping lang ako ng shopping. Nung malapit ako sa Paris. Pero nung lumipat na kami dito sa outside of Paris, medyo malayo ang mall. So, it's good for me. Hindi ako masyadong makakagastos.
And then, of course, guys, ang isa pang pinunta ko doon. Hello, donut. So, sa M&M, sa, ayan, ano to? Blah, blah, blah. Paborito ko kasi guys ito, ang sarap. Ang sarap ng ano nila doon, ng donut nila. This is from Ireland. Siyempre, mga English. Masarap ang ano nila guys ha. Sa Mark Spencer. So, after ng, kinuha ko lang yung mango kanina. After ng mango, kinuha ko yung pantalon. Dumiretso talaga ako doon kasi pag once na dumadaan ako doon, hindi pwede na hindi ako bumili ng donut. Ang sarap ng donut nila doon guys sa Mark Spencer, promise. Ang sarap-sarap. So, ngayon, after this video, kakainin ko na to. Pero tikman natin, para naman mapaano ko kayo. Para naman maglaway kayo ng konti dyan. Tapos, magtitimpla ako ng kape. Charan! Sarap guys. Sarap. Et comment les cuisines Tout petit comme ça. le poisson? Oui. Tapos nalipatan mo yung pagumatang manok.